bangus ni Boss Maeng, oh. Na 140, no? Na isang piraso. Yung tatlong piraso, magkano naman yan? 120 po, tatlong piraso na bangus. Yan po ay mga pandaing. 110 na per kilo ng tilapia Batangas. Batang-bata, walang gasgas. Inggilit po natin ay 260 na per kilo. Kapag buuan po na mga yellowfin tuna ay 200 pesos na per kilo. So yan po yung laman. Yung ulo. ganda ng laman, oh, idol. Yan yung ulo ng mga yellowfin tuna at wala kayong mga ibang klaseng latag na isda. Wala po si. Walang nahango. Malaya. So may mukhang tumataas na mga presyon na. Malapit na talaga. Ayun. Magkano ang per kilo? 180. 180 na per kilo, 90 pesos kalahating kilo. At magkano naman yung mga tulingan? Tulingan. Ayun, 150. So, yung mga presyohan po ngayon dito sa Malabon Fish Market ay meron pong paggalaw. Shoutout sa'yo, B2. Mukhang ito lang ang latag mo ngayon. Bisugo na napakaganda. Magkano ang per kilo? 280, Boss Lando. 280 naman po ang per kilo. Shoutout po, good morning po. Ang mga apo, nasaan? So ito po yung mga tahong natin na matataba. Hanggang ngayon ay mataba pa rin po ang ating mga latag dito ng tahong tsaka mga talaba. Dito, salamat ha, thank you. 300 pesos. 300 pesos, sariwa. Ayan, 300 pesos naman po dito sa kanyang latag ng hipon. Ito po, So, ang galunggong po natin dito ay 100 pesos na tumpukan. So, ang per kilo ay 140. Tumpukan 100. 100 lang. Ayan, mga tumpukan po no, ng mga dalagang bukid, 100 pesos po. Siyempre, sinali lang dapat. Sinali lang. Magkano kilo? Magkano presyo ng sagisi natin? 180 lang. 180. Eh, mga snapper mo sariwa, ayan. Yan yung, magkano? 180. 180. So, yan yung mga presyohan ng kanyang mga isdang bato, no, na inyong nakikita sa aking vlog. Ang masipag mag-shoutout sa Malabon Fish Market, sa shoutout ka ba? Shout out sa mga viewers natin, mga solid viewers ni Boss Lando dyan. Shout out sa inyong lahat. Ayun, Mabuhay kayo kung gusto nyo. tama. At saka sa mga naghanap buhay sa ibang bansa, sa mga FW natin yan, shout out sa inyong lahat. Yun. Lalong-lalo na kay Leslie Ramino. Shoutout. Shout out sa iyo. Shout out sa iyo, idol. Mabuhay ka kung gusto mo. Ano At pa? saka kay, binabati ko ng happy birthday kay si Brian Flores. Happy birthday sa iyo, Brian Flores. Happy birthday, Brian Flores. Mabuhay ka kung gusto mo. Mabuhay ka hanggat gusto mo. So, sila Annalyn nakauwi na ba? At saka kay Annalyn Bernardo at kay Chuna Muhar. Ah. Diyan lang kayo sa Wag- probinsya. Huwag na kayo bumalik dito. Wag na kayong umuwi. Huwag na kayo umuwi. Malalim ba dito hanggang leeg? Baka dito pa kayo maligo. Kayo nag-swimming dyan kami. Dito na nag-swimming din kami. Salamat sa'yo, Agustin, ha? So, tanong natin presyo yung presyo ni ano, ng nakalimutan. Good morning everyone. At tayo po ay nandirito sa bayan po ng Malabon Fish Market sa panibagong update, no? So, araw po ng Biyernes ngayon at ganito po yung sitwasyon na ating pong nakikita. So, isang paalala lang po, no, dito po sa Malabon Fish Market sa mga namimili po ng mga kanilang iuulam. Kayo pa rin po ang consumer, kayo pa rin po ang masusunod at hindi po kaming mga nagbablog po dito sa Malabon Fish Market. Kami po ay nag-update lang po dito na inyong nakikita mga presyuhan ng mga latag po nila. So kayo pa rin po ang susuri ng inyong pamimili dito po sa Malabon Fish Market. So yun lang po ang aking masasabi at mga paalala, hindi porket mura ay okay na po, no? So suriin po ng mabuti ang inyong pamimili na inyong maiuulam o maihahain sa inyong pagkainan para din po sa inyong pamilya. So samahan niyo pong muli si Boss Lando Explorer na mag-explore dito po sa bayan ng Malabon Fish Market. So tara, let's go! Alright,
update na tayo dito po sa Malabon Fish Market ng kanilang mga latagan na ating maia-update. Kamanapatay Center. Dito po yan sa Malabon Fish Market. At alamin natin yung mga presyo, no, ng kanilang mga latagan na ating nakikita dito sa Malabon Fish Market. So yan po yung ating mga mamimili na namimili po sa bayan po ng Malabon. So update natin yung mga presyo, no. So yung mga presyo po dito ng mga galunggong ay 160 na kilo. At yung mga yellowfin tuna, no, na maliliit ay 140 na per kilo. So yan lang po yung mga latagan po dito na ating nakikita. Update naman natin yung mga bangus ni Boss Maeng. Boss Maeng, shout out sa iyo. So, yan po yung mga latag ni Boss Maeng ng kanyang mga bangus. Magkano ang isang piraso? Pero mas malalaki to, yung 140 mo. Parang nakaraan 160, 150. Pero parang ganitong kalaki lang din yun. Mas malaki yun, mas malaki. Ah, mas malaki. So, ito yung mga bangus ni Boss Maeng, oh. Na 140, no? Na isang piraso. Yung tatlong piraso, magkano naman yan? 120 po, tatlong piraso na bangus. Yan po ay mga pandaing. So yun ang mga presyo mo ngayon ng bangus, 140. So ito po yung mga latag, no, ng kanilang mga bentahan po dito ng mga isda. Hey mama, malaki na yung mama. Tumasipos lang ko. Oo nga eh. Ha? Ando gago. Gago. Kababayan ko doon. Ah, sige, balik ka. 140 ko na madampot nyo. Madampot nyo, inyo na. Magaling mag-stock na si Boy Bangus eh. Magkano tilapia mo? 110 per kilo. 110 po ang per kilo po dito ng mga tilapiang Batangas ni Boss L, no? Batang-bata, walang gasgas. Ayun, batang-bata, walang gasgas, tilapiang Batangas. 110 na per kilo ng tilapiang Batangas. Batang-bata, walang gasgas. Nagkaroon ng customer eh. Pasok na sana, kaya lang eh, nagkaroon. Sabi ko, balikan ko na lang. So, ikot muna ka. Alright, so update na tayo dito naman sa ating kakilalang vendor, no? So, ayan po yung mga per kilo na mga gilit na yellowfin tuna. Yung gilit po natin ay 260 na per kilo. Kapag buuan po na mga yellowfin tuna ay 200 pesos na per kilo. So, yan po yung laman. Yung Ganda ulo. ng laman, oh, idol. Yan yung ulo ng mga yellowfin tuna at wala kayong mga ibang klaseng latag na isda. Wala po si. Walang nahango. So, may mukhang tumataas na mga presyon na. Malapit na talaga. Ayun. So magtatagulan na, talagang Babalik na naman yung mga dating presyo na pahiyakan. ayun, Pero hindi naman siguro ganong mataas ang presyo, no? biglaan na mataas. Uunti-untiin Oo, ang pagtaas. Minsan bababa, minsan tataas. Ganun namang nangyayari, maglalaro lang ang mga presyo, no? So Lodi, thank you ha. So yun po yung per kilo ng kanyang mga yellowfin tuna, no, sa halagang 260 na per kilo. Ayan, yung mga buuan, 200 pesos, no, na kilo. Dito tayo sa mga bentahan naman ng mga isdang tulingan at mga hasa-hasa. 90 lang kalahati doon. Wa- Napakaganda. Magkano ang per kilo? 180. 180 na per kilo, 90 pesos kalahating kilo. At magkano naman yung mga tulingan? Tulingan. Ayun, 150. So, yung mga presyoan po ngayon dito sa Malabon Fish Market ay meron pong paggalaw. No, medyo tumaas ang presyo ng tulingan. Ang tulingan dati na nabibili po natin na per kilo, 120, 100 ang per kilo. Pero ngayon po ay 150 na per kilo na ngayon ng tulingan. So, ito naman po yung mga hasa-hasa natin sa halagang 180 na per kilo, no? So, ito pa, isang banyera. Mga bumati dyan sa akin. Mga nakakilala sa akin dyan, Black Mamba. Ayun, shout out sa iyo, Black Mamba, shout out. Yan, napakaganda ng isda natin. Ay, kuya. Ito ka, piliyak. 90 kalahati ya. Ayan, yan po yung mga presyohan ng kanilang latag ng isda. Salamat, Black Mamba. Alright, baybayin pa natin tong Malabon Fish Market, tong kahabaan. At tuloy-tuloy lang po ang ating pag-update sa kanilang mga latagan ng isda. Shoutout sa iyo, B2.
Mukhang ito lang ang latag mo ngayon. Bisugo na napakaganda. Magkano ang per kilo? 280 Boss Lando. 280 naman po ang per kilo. Shout out po. Good morning po. Ang mga apo nasaan? So ito po yung mga tahong natin na matataba. Hanggang ngayon ay mataba pa rin po ang ating mga latag dito ng tahong tsaka mga talaba. Dito, salamat ha. Thank you. Ito naman po yung mga talaba natin, no? So mataba pa rin po ang tahong at talaba, no? Ulo ng cream dory, magkano per kilo? 100 pesos na per kilo ng cream dory. Bossing, salamat ha. Dito naman po, ito naman po yung mga latag ng hipon sa halagang 260 na per kilo. 60 na lang mga bossing, magsibili na kayo. Ayan, yung mga latag po nila, no, ng kanilang mga seafoods dito sa Malabon Fish Market. So, ito naman po yung mga balsa galunggong na malalaki na, oh. Tapos barakuda. So, ayan po yung mga presyuhan, no, ng kanilang latag. Nandito tayo kay Kuya Ricky. So, 150 po tumpok. Ayan. Ayan, mga isang piraso na bangus, no. So wala siyang tilapiyang Pampanga ngayon na buhay. Puro bangus po ang kanyang paninda. Kuya Ricky, salamat po. Thank you. Yun yung mga update natin sa kanyang mga latag na bangus. So dito ang per kilo, 280, no? 150, 300 po. Ayan, yung mga presyo ng kanilang latag ng mga hipon. Sa halagang 300 at 280 na per kilo. Ang talong po natin ay 70 pesos na per kilo. So update pa tayo sa ating mga nakikita rito, no? So nasa gilid po yung ating mga vendor. So ito po ang lumot, 280, 300 pesos sa malalaki. At ang ating mga hasa-hasa ay 180 na per kilo. So, tilapyang Batangas. Boss Lando. Good morning. So, yan po yung presyo, 100 pesos na per kilo. Ito pa po, At ang mga 300 pesos, 300 pesos, sariwa-sariwa. ayan, 300 pesos naman po dito sa kanyang latag ng hipon. Ito po, 150 lang po. So, yan na po yung mga na-update natin sa bayan ng Malabon Fish Market sa ating pag-iikot. At talaga nga naman ang mga presyo. Yan po sa malalaking tilapyang Batangas, 120. Meron pong 100 pesos, no? So sa mga mahihilig na kumain ng tilapyang Batangas, dito po ay ito ang mga presyohan. Wala na, nag-surrender na ako. Ang naiwan po, yung tamang timbangan. Yan, siya ano mo, ano yan, Ang, tamang timbang. tapos tamang timbangan pa rin Kumuha po. pa ng hipon eh. Wala pong latag, pero tamang timbang po yan. Tamang timbangan niya dito, bossing. So maglalatag pa lang po ng mga latag na hipon, no? So ngayon pa lang po sila maglalatag. Tamang timbangan yan. Salamat po. 270 po sa per kilo. So yan po yung mga latagang 50 pesos. 80 pesos sa mga kilo, no, ng mga galunggong. So yan po yung mga latag po nila dito sa Malabon Fish Market ngayong araw po ng Biyernes. 120 na per kilo ng mga bangus pandaing. Tilapyang Batangas 100 pesos na per kilo. At mga per piraso. So dito po 80 pesos na per kilo ng mga tilapyang Batangas na maliliit at meron din pong 70 pesos. Saan mo lang ano? 300 pesos na kilo. 290. Good morning. Dito po ay 290. Ba't magkaiba presyo? Magkaiba ang puhunan. Ito 290 po na per kilo. Tipot-pot, salamat. So dito tayo sa update ng mga galunggong, no? Ito po yung mga galunggong na tinumpok. So ang galunggong po natin dito ay 100 pesos na tumpukan. So ang per kilo ay 140.
So, yan po yung mga presyo ng kanilang mga latagan. Yung mga tumpukan po ng mga presyo ng kanyang mga ano doon, no? Dalagang bukid 100 pesos. Boss, magkano ang kilo? 150. 150. To reject 130. Ito, 130. Reject. Magkano sa kuya? 150. Yun yung mga presyo, no, ng mga galunggong. Kaya ate, 2 kilo dito natin, 260. Boss, thank you salamat. Ito, mga dalagang bukid. Tumpukan 100. 100 lang. Ayan, mga tumpukan po, no, ng mga dalagang bukid, 100 pesos po. Siyempre, sinanay lang dapat. Sinanay lang kikita. Walang puhunan. So, dalagang bukid ay marami na, no, sa halagang 100 pesos. Ayan, no, mga tumpukan po yan na inyong mabibili. Ito yung mga isdang bato na sagisi, tsaka snapper, bubuli. Sa water lily lang yun, Sando Hmm? Sa water lily lang na huli. Magkano ang water lily? Sa water lily daw nahuli mga sagisi. Yung bubuli. Bubuli. Magkano kilo? Bubuli yan yung nasa may water lily. Magkano presyo ng sagisi natin? 180 lang. Kasama 180. Eh mga snapper mo sariwa, yan. Yan yung magkano? 180. 180. So yan yung mga presyohan ng kanyang mga isdang bato, no, na inyong nakikita sa aking vlog. Mga sariwa po yan, no. Mga bubuli, oh. Kagabi lang hinuli yan. Ganda, no? Ganda ng mga isda. So yun po yung update natin sa mga presyo. Ito, tulingan. 140 yan per kilo. Kaya pala wala gaano. Puro nakita natin mga dalagang bukid. So shout out sa iyo, Boss Onse. Nagkatandem na naman yung dalawa. Ito na naman eh. De, ayaw na uminom ni Boss Ed Pampak ng ng kabayo. Kasi nga nagpupulasan isa-isa. Wala na raw bibili. Shout out kay Boss Onse. Ayun, shout out kay Boss Onse. Close up mo si Jeep Baliw. Close up mo lang. Close up natin si Jeff Baliw. Ayaw magpa-close up. Kala ko wala ka eh. Salamat thank you. So dito tayo sa mga latag ng espada. Magkano per kilo espada? 130 naman po sa espada, no? Yan po yung per kilo. Bossing, thank you. Mga dalagang bukid. Dalagang bukid. Magkano tumpukan? Sandaan lang po. 100 pesos sa mga isdang dalagang bukid. Import ng masa yan, kaya Presyong pangmasa ang mga tinumpok po dito na dalagang bukid. wala nang Bossing, thank you. So, medyo kakaunti ang mga latagan na ating nakikita, no? So, shout out. Shout out kay Boss Ed Pompak ng Malabon Fish Market. At sa mga Picardal Brothers, shout out. So, update natin yung mga presyohan pa doon sa bandang itaas. At update natin talaga yung mga presyohan ng kanilang mga isdang tumpukan. Dito muna tayo kay Agustin Miraflores, ang sikat na tilapia boy na nagtitinda sa Malabon. Alright, so dito tayo sa mga presyo ng tilapia Batangas ni Agustin. 120 at 100 pesos na per kilo. So yan po yung mga presyuan, no? So dito tayo ngayon kay Agustin Miraflores, ang masipag mag-shoutout sa Malabon Fish Market. Sa shoutout ka ba? Shout out sa mga viewers natin, mga solid viewers ni Boss Lando dyan. Shout out sa inyong lahat. Ayun, Mabuhay kayo kung gusto nyo. tama. At saka sa mga naghanap po
nabubuhay sa ibang bansa. Sa mga FW natin yan, shout out sa inyong lahat. Yun. Lalo na kay Leslie Rene Rabino. Shout out. Shout out sa iyo. Shout out sa iyo, idol. Mabuhay ka kung gusto mo. Ano At pa? saka kay, binabati ko ng happy birthday kay si Brian Flores. Happy birthday sa iyo, Brian Flores. Happy birthday, Brian Flores. Mabuhay ka kung gusto mo. Mabuhay ka hanggat gusto mo. So, sila Annalyn nakauwi na ba? At saka kay Annalyn Bernardo at kay Chuna Muhar. Ah. Diyan lang kayo sa Wag- probinsya. Huwag na kayong bumalik dito. Wag na kayong umuwi. Huwag na kayong umuwi. Malalim ba dito hanggang leeg? Baka dito pa kayo maligo. Kayo nag-swimming dyan kami. Dito din nag-swimming din kami. Salamat sa'yo, Agustin, ha? So, tanong natin presyo yung... Presyo ni ano, nakalimutan ko na pangalan ni Brian, eh. Brian Flores, birthday ngayon yan. Happy birthday, dahil pang ano, handa, puro hipon. Yan. Kano presyo, bro? 300 at 280 na per kilo na mga hipon po dito, no? So, yan, order yan. Kuha niya, dati por kilo. 34 kilos, order niya. Okay. So, yun po, 34 kilos na order ng mga hipon, no? Salamat, Brian. Thank you, thank you. Alright, so, yun na nga po, at update natin yung mga latagan po dito, no? So, meron paggalaw ang mga presyon po ng kanilang mga latag po dito ng isda sa bayan po ng Malabon Fish Market. Thank you.